Kaborski. So isang magandang balita yung sasabihin ko ngayon. Nakuha na po tayo ng Spider Helmet Philippines. Ayan. So meron na tayong sponsor, guys. Ayan. Maraming salamat sa Spider Helmet Philippines at sa mga lahat ng sumusuporta sa atin. At kay Sir Jap. Ayan. Maraming salamat, Sir Jap. Ngayon 6 months na po tayong nagbablog. At nabigyan na kaagad tayo ng break. Yan, nabigyan na po tayo kaagad ng sponsor. Kaya hindi po makapaniwala. Kasi kung tutuusin po sobrang bilis po yun. Isang baguang motovlogger pa lang tayo, pero nabigyan na po tayo ng sponsor. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos. At tinupad po niya yung mga hiling natin. Yun, ngayon pa pupunta tayo sa SM Rosales para kunin po yung ibibigay nilang helmet sa atin. So pipili tayo ng helmet doon, guys. Abangan natin, excited na ako kung ano yung mapipili nating helmet doon. Grabe init. Kailangan bilis-bilisan ko para mahanginan tong makina natin. Sobrang init kasi. Pag mabagal ng takbo, ang init. Walang hangin. Tayo sa Villasis. Ayan. Shoutout po sa lahat ng subscribers natin dito sa Villasis. Sa Budol Boys, shoutout din, sir. Sa mga sir natin dyan. Shoutout Budol Boys. Bro, sige. Oh, yan. Ha? Oh, sige. Yan. Ang init. So dito na lang tayo magpapark sa lilim. Sir? Ha? Hindi pwede sa malilim. Mataas kasi temperature ng ko 104. Doon na lang sa ilalim ng puno. Taas oh. Traffic kasi ako. Ang init, 104. Hanap ako ng lilim. Ayun, ito.
So, andito na tayo sa SM Rosales. Ayan. Excited na ako ah. So guys, kita-kits tayo mamaya. Babalik ako kayo. So, andito na tayo guys sa Spider Helmet Philippines. Ayan. So, pasok muna ako guys. Give it to me like O diba? Ang ganda. Ano mahalan mo sir? Jerome po, sir. Jerome, kayo ma'am? Beverly po. Beverly, ayan. So kung pupunta kayo dito, mga idol, sila yung hanapin nyo. So ang daming stock na helmet oh. Ayan. DJ Borneo Remix. guys, uwi na tayo at ayan, nilagay na natin dito sa puwan yung ano natin, spider helmet natin. So nilagyan na lang natin yan ng tape kasi parang di malaglag. Ayan.
Yun oh. Hoy. Oh. Bakit kaya traffic, no? Ah? Grabe oh. Holy Week. Ay, oo. Sir, mauna na ako ah. Okay. Oo. Being at the sea, just like being in prison. Ayan, totoo po yan. Kaya ang hirap magbarko eh. Kasi talagang parang ang nakakulong. Wala ang lalabasan doon. Nasa gitna ka lang ng dagat eh. Lalo na ngayon, pandemic. So, hindi lahat ng bansang napupuntahan eh pwede kayong lumabas at mamasyal. Sama ko na lang kayo sa vlog. Gusto nyo? Dali ah. Hindi ako makababa eh. Kumuha kasi yung helmet sa Spider. O yun, ano pangalan mo sir? Roel Valdez, sir, from Ordaneta City, Uy. Pasigi, Pangasinan. Valdez ka rin? Yes po. May kamag-anak ka doon? Nakabulwan, sir. Ay, o bomba kayo. Sige, sama ko kayo. O sir, tara. Oo. Ha? Oo. Oo. Wala yung sugar, sir. Kaubos eh. Konti lang, baka magalit yung mga yun. O sige, mauna na ako ah. O sige. Ha? Saan punta nyo? Sa shop. Sa shop? May shop ako dyan sa Ordaneta. Saan po dito, sir? Diyan sa tapat ng Pan Pacific. Ay, Pampasipit. Ay, yung dito, sir, yung bagong open. Oo, ganyan. Sige, sige. Mauna na ako ah. Okay. Sir, sir, dadakan niya. Magsigaw, sir. Oo, sige. Pag mayroon na, nagpagawa na ako eh, kaya hindi pa dumarating. Sige sir, mauna na ako. Okay. Okay. Sige. Sige sir, mauna na ako ah.